Good day mga bay. Ngayon may territory first gen. Ang concern niya ay vibration sa engine bay, at saka dito sa loob mafe-feel mo talaga na vibration. So i-check natin. Yun, narinig nyo? Ang lakas. Brrrr. Dito sa steering wheel mafe-feel mo talaga na may vibration. Try natin i-reverse. Yun, lumakas. Drive. So ngayon papunta tayo sa engine bay kung ano ang nagkukos ng vibration. Tanggalin natin to. Check natin yung engine support. Baka ito yung dahilan. Yun nga. Yun yung dahilan. Kita niyo ba? Yun nga guys, yun ang dahilan, yung engine support niya, yung sira, wala na siyang clearance, dumikit na niya yung rubber niya sa mismo sa metal, kaya nagbabibrate siya. Yung iba, yung engine support hindi dumikit or na biyak siya, kaya nag vibration din. So yun lang bye, konting tips lang, and don't forget to subscribe my YouTube channel. Salamat.